For today's video, magpalit tayo ng lower arm bushing dito sa ating Hyundai Accent. So, ito siya. Ito yung papalitan natin. Tapos, i-flash ko dito sa screen yung kanyang part number. Tapos, yung isa naman na ito. Tapos, flash ko din sa screen yung kanyang part number. Bali, magkabilaan yan. So, una natin patagalin. Intro, pasok. Una natin gagawin ay tanggalin natin tong nut ng kanyang ball joint. Gagamit lang tayo ng 19mm na box wrench. Pupukin natin yan ng martilyo, yung pang malakas ang pupuk. Ito naman ay gagamit tayo ng 17mm na socket wrench. Ito ay 19mm na naman na socket wrench. Ito na yung mga bushing na ipapalit natin dito sa lumang bushing. Dito sa part na to ay pumunta ako sa machine shop para magpa-hydraulic press. Nagbayad na ako ng 700 pesos na labor nila. Yung mahadlok, di na muhot. Okay. Up. Terus. Ya. Oh. Huwag pala natin kalimutang itapat tong kanyang arrow dito sa kanyang marking. Or pwede din natin itapat ang arrow dito sa ball joint.
So ayan, tapos na tayo. Inigpitan na natin yung mga bolt at mga nut. Binalik ko na din yung kanyang gulong. So hanggang dito na lang yung video natin. Huwag niyong kalimutang mag-like, share at subscribe. Salamat!